Ito? Ito pa talaga ka? Nisa mo yung anak mo? Nisa mo yan? Ano? Bakit? Dalawa! Binibilangan ka na, hindi ka pa nakikinig? Ano gusto? Palord? Kaya na pa ano, tahimik. Comedy. Ah! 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 Makalang ka na. Palo ka pa. Palo. Sal. Masagot. Papalang mag-gaan, papangit lalo. Ay, mo ka, patay mo bigay. No. Gusto ko ito. Hindi ko sa ilong. Dumede. Dumede. Ha? Dumede? Oh, dumede. Dumede yan. Dumede, de. Ha? Oh, dumede ka. Dumede na naman yan. Putang nga, dumede na naman. Ha, duleng? Ah, duleng. Duleng. No. Oo, duleng. Ikaw si duleng. Nananwal ba sa dila?